Myla, bakit ba lagi mo nalang sinisigawan si nanay? Ano bang kasalanan niya sa'yo? Hindi ko alam. Basta mainit ang dugo ko sa nanay mo. Nung bago pa lang tayo magkasama, Myla, napakabait mo sa kanya. Ngayon, kabaliktaran na! Anong gusto mong gawin ko? Magipagplastikan sa kanya? Myla, nakikiusap naman ako sa'yo ng maayos. Walang matutuluyan si nanay, kundi dito lang. Kaya sana, pakisamahan mo naman siya ng maayos oh. Hindi ko naman pinapaalis ang nanay mo ah. Kaya magtiis siya sa atin. Mukhang ako na naman ang pinag-aawayan nilang dalawa. Huwag mo naman na ituring na ibang nanay ko. Sige, pipilitin ko siyang pakisamahan. Pero, sa isang kondisyon. Ano na naman ba yan? Magre-reklamo ka yata. Hindi! Sige, papaalisin ko na yung katulong natin. Para siya na lang ang gumawa ng mga gawaing bahay. Sige na anak, pumayag ka na. Total, wala naman akong ginagawa dito sa bahay. Anak, hayaan mo na ako. Para naman malibang ako dito sa bahay nyo. Nay, baka mapagod ka. Alam mo naman na hindi pwede sa'yo ang mapagod. Anak, kaya ko. Huwag ka mag-alala sa akin. Oh, narinig mo naman siguro yung sinabi ng nanay mo, no? Kaya tapos na ang usapan. Myla, pwede bang humingi ng pambili ng sabong panglaba? Kasi naubos na yung sabon natin eh. Di ba kabibili ko lang nung nakaraang linggo? Bakit? Naubos na naman kaagad? Oo, kaunti lang naman yun. Madami rin kasi ako nilabhan na damit natin. Oh, bumili ka muna sa tindahan. Sana ayusin mo ang paglalabas sa mga damit ko. Mukhang hindi kasi naaarawan. Sige, pasensya na. Nga pala, pakisabi kay Brian na gagabihan ako ng uwi ngayon. Sige, Myla. Ang sarap ng buhay ng manugang ko. Samantalang ang anak ko, nagkakandara pa sa trabaho, mabuhay lang ang pamilya nila. Mabuti naman at pinayagan ka ng asawa at biyanan mo na pumunta dito. Wala naman siya magagawa dahil nakikitira lang siya sa amin. Mabuti pala, andun lang biyanan mo. May nakakasama ng mga anak mo. Kaya nga, nakakagala na rin ako. Inalis ko na rin yung katulong sa amin para mabasbawasan naman yung gastusin sa bahay. Tatay mo, Bes. Maswerte ka nga dyan sa biyanan mo. Kaya nga. O, Myla, tagay mo naman. Myla! Bakit mo naman pinabayaan yung mga anak natin kay nanay? Alam mo naman na madaming ginagawa sa bahay, di ba? Nagpaalam naman ako kanina sa kanya. Oo nga, nagpaalam ka. Pero nakita ko kanina, ang dami niyang ginagawa. At pati pag-aalaga sa mga anak natin, pinaubaya mo pa sa kanya. Ba't ako sinisisi mo? Gusto ko lang naman maglibang ah. Umuwi na lang muna tayo. Doon na lang tayo sa bahay mag-usap. Myla, sige na. Umuwi ka na muna. Oo nga, Myla. Sa susunod na lang tayo uminom. Halika na nga! Bakit mo naman ako pinahiya sa mga kaibigan ko? Hindi kita pinahiya. Sinasabi ko lang sa'yo ang gusto kong sabihin. O ngayon, sabihin mo na. Total, lagi mo namang kinakampihan ang nanay mo eh. Nag-aaway na naman ang dalawang mag-asawa dahil sa akin. Mabuti pa siguro, umalis na lang ako dito. Hindi sa kinakampihan ko si nanay laban sa'yo. Sinasabi ko lang kung ano yung mga mali mo. May sakit si nanay. Pumayag na nga ako na si nanay ang gumawa ng mga gawain dito sa bahay. Kasi pinaalis mo yung katulong natin. Binawasan ko lang naman ang mga bayarin natin. Andito lang naman si nanay. Wala naman siyang ginagawa. Palamunin lang naman siya dito. Myla, ang sakit mo naman magsalita. Totoo naman ah. Bakit kasi hindi ka pa maghanap ng trabaho? Malakas ka pa naman ah.
Huwag mong pagsasalita ng nanay ko ng ganyan. Igalang mo siya! Ano bang nagawa ko sa'yo? Para hindi mo ako mabigyan ng respeto. Alam mo, huwag ka na magdrama pa. Dahil noon pa lang, ayoko na sa'yo. Noon pala, nagbabait-baitan ka sa akin para magustuhan kita para sa anak ko. Ngayon na pinakasalan ka na ng anak ko, nag-iba na ang ugali mo. Sige, kung gano'n naman pala na ayaw mo ako dito, ako na ang kusang aalis. Hindi ko na rin naman kayang pakisamahan ka. Nay, hindi ka aalis. Dito ka lang. Baka kung mapano ka, wala kang matutuluyan. Doon na lang ako sa kaibigan ko, anak. Papasok na lang ako bilang katulong sa kanila. Huwag mo na nga siyang pigilan, Brian. Dagdag lang yan sa palamunin dito sa bahay. Ano ka ba? Tumigil ka na nga. Kung ayaw mong ikaw pa ang palayasin ko. Ako ang papalayasin mo? Bahay ko din to. Tayong dalawang nagpundar dito. Sige, kung ayaw mong umalis, ako ang aalis. Kami ng nanay ko. Anak, tama na. Huwag na kayong magtalo dahil sa akin. Nay, hindi ko na rin naman nakayang pakisamahan yung babae na yan. Ipinakita niya lang sa'yo na wala siyang respeto. Kaya dapat lang sa kanyang iwanan. Sige, lumayas kayo. Pero isa sa mga anak ko, wala kang kukunin. Anak, ako na lang ang aalis. Nay, hindi. Kasama mo ako. Dalawa tayong aalis. Nay, tara na. O Myla, tagay mo na. Bakit ano ba kasing nangyari sa inyo ni Brian? Iniwan niya na ako, Jen. Dahil sa nanay niya, kaya nasira ang relasyon namin. Baka naman nasaktan lang si Brian sa mga sinabi mo sa nanay niya. Oo, mali ko yun. Naamin ko. Pero hindi naman sapat yun para iwan kami ng mga anak ko. Myla, kung ikaw bang nasa kalagayan ni Brian, papayag ka ba na saktan niya ang nanay mo? Hindi. Ganon din siya, Myla. Masakit para sa anak ang saktan ng nanay nila, lalo na asawa niya pang gumawa nun. Tama nga sa Jen, Myla. Kaya dapat lahat ng mahal ni Brian ay mahalin mo na rin para magtagal ang relasyon niyo bilang mag-asawa. Tama kayo. Mali ako sa ginawa ko sa biyanan ko. Napakasama ko pala sa kanya. Sana mapatawad pa ako ni Brian. Wala naman sigurong masama kung susubukan mo humingi ng tawad sa kanya, lalo na sa nanay niya. Kaya nga, Myla, Hayaan nyo. Gagawin ko yon. Maraming salamat sa inyo. Isa kayong tunay na mga kaibigan. Oo naman, andito lang kami ni Hana para alalayan ka. Maraming salamat sa inyo, ah. Hello? Sino po sila? Brian, si Jento. Tinakbo namin si Myla ngayon sa ospital. Ha? Bakit? Ano nangyari sa kanya? Sumakit ang tiyan niya. Nagsusuka. Puntahan mo na lang siya dito sa ospital. Sige, salamat. Papunta na kami dyan ni nanay. Bakit, anak? Anong nangyari? Nay, si Myla. Nasa ospital daw po. Samahan niyo po ako. Ha? Sige, tara, puntahan na natin. Nay, sandali. Wala pa po akong pera dito ngayon, Nay. Paano kaya to? Sige, kukunin ko muna ang bag ko. May pera naman akong tinatago, yun muna ang gagamitin natin. Maraming salamat po, Nay. Pasensya ka na po. Halika na. Tsaka na lang tayo mag-usap, baka kung napano na yung asawa mo. Sige po, Nay.
Mano po, Nay. Tawahan kayo ng Diyos. Nay, pasensya na po kayo sa mga nasabi ko noon sa'yo. Nako, wala na yon. Kalimutan na natin yon. Sa kabila po ng mga ginawa ko sa inyo, hindi pa rin kayo nagtanim ng galit sa akin. Salamat po sa lahat ng tulong niyo sa akin, Nay. Myla, anak na ang turing ko sa'yo. Kaya sobra akong nasaktan sa mga sinabi mo sa akin noon. Kaya nga po, Nay, doon ko po naisip na maling-mali po lahat ng mga binitawan kong salita sa inyo. Kaya nga, Myla, sa susunod, iisipin mo na yung mga salitang bibitawan mo, lalo na pag galit ka. Kaya nga paulit-ulit akong humingi ng tawad sa inyo, Nay. Sisiguraduhin kong babaguhin ko na pong ugali ko. Dapat lang, Myla, dahil hindi na ako magdadalawang isip na bumalik pa sa'yo. Sa oras na umalis ako ng bahay natin. Pangako ko sa inyo yan. Hindi na mauulit pa. Sige na, pumasok na tayo sa kusina. May niluto akong pagkain. Sige na, huwag ka na maiiyak. Nay, may sasabihin pa po ako sa inyo. Ano yun, anak? Pwede po bang umuwi na po kayo sa bahay? Miss na po namin kayo ng mga apo nyo. Sige, bukas na bukas din, babalik na ako sa inyo. Namimiss ko na rin yung mga apo ko at pati kayo. Sige, Nay. Tara na po. Nagugutom na po kasi ako eh. Sige, Tara na, Nay. Myla. tara na.